Magandang araw, ito ang tipak kaalaman. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang halaga ng pilosopiya. Ang mahalagang kasanayang pampagkatuto na huhubugin sa episode na ito ay nakapagmumuni-muni sa isang suliranin sa isang pilosopikong paraan at nakagagawa ng pamimilosopiya sa buhay. Bilang panimula, ating pagnilayan ang philosophy quote ni Socrates, The unexamined life is not worth living. Ano ang pagninilay mo sa philosophy quote na ito ni Socrates? Ilagay sa comment section. Sinasabing tiyak na pinatutungkulan ng pilosopiya ang pang-araw-araw na buhay. Nakatutulong ito kung paano paunlarin rin ang pag-iisip sa araw-araw. Nagpapaunlad ito ng kalidad ng pamumuhay. Ayon nga sa Eight Reasons Why Philosophy Matters, Philosophy Improves the Critical Thinking Skills Philosophy Sparks Imagination creativity and sense of wonder it helps clarify thoughts and feelings it provides insight and perspective philosophy improves problem solving and decision making it enhances communication skills it builds character and philosophy develops leadership skills isa sa mga tanong na pagninilayan natin ngayon Sino ang nakaiimpluwensya sa iyong pagkilos? Ilagay sa comment section. Gayun din, sa iyong palagay, saan ka dinadala ng landas mo ngayon? Ilagay din sa comment section. Kung babalikan natin ang commercial ng RightMed kung saan itinampok ang yumaong aktres na si Susan Roses, naging trending ang pahayag na Huwag Mahihiyang Magtanong Ang tunay na halaga ng pilosopiya ay nagsisimula sa pagtatanong. Ang pagpapaunlad ng isip o pag-iisip ay daan sa paggawa ng mauhusay na desisyon na nagiging daan naman sa magandang buhay. Ngayon, isa-isay natin ang halaga ng pilosopiya. Una, inaanyahan tayo ng pilosopiya nasuriin ang ating buhay tanong tama ba ang pinaniniwalaan ko ito ay nagpapahayag na magkaiba ang pilosopiya agham at reliyon. ikalawa napauunlad ng filosofiya ang kritikal na pag-iisip ano ang pinaniniwalaan mo sa buhay ang pilosopiya ay nagsisimula sa akto ng pagtatanong. Ikatlo, sa pamamagitan ng pilosopiya ay nakapagninilay tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. Balikan natin ang tinalakay natin noong nakaraan tungkol sa pangunahin at sekundaryang pagninilay ni Gabriel Marcel. Ito ang isang halimbawa ng pangunahin at sekundaryang pagninilay. Natutukoy natin kung ano ang ating nararamdaman o mood sa araw na iyon o sa bawat araw. Halimbawa, sa araw ng Sabado, glorious ang naramdaman mo. Maaring nagtagumpay ka o meron ka na pagtagumpayan sa buhay. Pagdating naman ng linggo, luminous ang naramdaman mo dahil marahil naliwanagan ka o Nagbigay ilaw sa iyong isipan ang napakinggan mong humilya ng pari. At pagdating ng Lunes, ang naramdaman mo, ikaw ay joyful dahil muli ka na namang papasok sa paaralan at makikita mo ang iyong mga kaklase at magkakaroon ka ng panibagong kaalaman. Iyon yung pangunahing pagninilay. Pero paano ba mas palalalimin ang nararamdaman mo sa araw na iyong ito man ay joyful, luminous? sorrowful o glorious na nakaayon din sa mga misteryo ng Santo Rosario. Diyan papasok ang sekundaryang pagninilay kung saan sasagutin mo kung bakit mo nasabi na joyful, luminous, sorrowful o glorious ang araw na iyon. Mas palalalimin pa ang ating pagninilay sa pamamagitan ng reflective journal writing. Narito ang mungkahing Balangkas ng reflective journal ayon sa estilo ng inyong lingkod o yung tiyatawag natin na eugenic style. Una, pipili ka ng philosophy quote. Napakaraming philosophy quote ang makikita natin sa internet. Ikalawa, susulat ka ng karanasan na kaugnay sa quotation na iyong isinulat. Ikatlo, magsusulat ka ng pagninilay tungkol naman sa karanasan na iyong tinala. At ikaapat, isusulat mo ang isasagawang aksyon mula sa pagninilay na iyong nabuo. Ito ay balangkas lamang pero iminumungkahi ko na magsulat ka na ng tentatibong pamagat para sa reflective journal na ito. Ikaapat, nakatutulong ang pilosopiya sa milyong ordinaryong tao na magkaroon ng maligaya at mas nasuring buhay. Muli, balikan natin. Ang halaga ng Pilosopiya Una, inaanyahan tayo ng Pilosopiya na suriin ang ating buhay Ikalawa, napauunlad ng Pilosopiya ang kritikal na pag-iisip Ikatlo, sa paumagitan ng Pilosopiya ay nakapagninilay tayo sa ating pang-araw-araw na buhay Ikaapat, nakatutulong sa milyong ordinaryong tao na magkaroon ng maligaya at mas nasuring buhay ang Pilosopiya Bago tayo tuluyang magtapos, nais kong ibahagi sa inyo na anuman ang ating pinagdadaanan sa buhay, anuman ang landas na ating tinatahak, life really is full of surprises. Muli, ito ang tipak kaalaman. Sa bawat tipak, kaalamang dulot ay galap.